Hello everyone! Welcome back to my channel! Sarap! So, ngayong araw ay pupunta kami sa Istiraha at magpa-party-party kami. Dahil ang isa sa aming kasamahan ay mag-goodbye KSA na. Yan, nakaready ng aming gamit. Yung iba, nauna na sila sa Istiraha. Kasi di kami kasi sa sasakyan. Ito ba yung umuong na ano? Yung Ayan pa yung ginagamit gamit namin. Naghintay na lang kami ng sasakyan para kami naman ang ihatid sa Istiraha. Wow! Ayan ang mga gamit namin, no? Para kaming uwi ng Pilipinas. Lulusong kami ng tubig. Tingnan mo ang boots niya. Rain or shine, gagala kami. Boots in Saudi. Dahan-dahan lang. Ayan, malalang ano dito sa amin. Naka-boots sila. Yan ang magpa-party. Naka-makeup pero ang paa. Dahil may baha sa KSA. Ito ba? Oo, wait lang naman. Huy. Ito po ang baha dito. Wala, grabe yung tubig. It really hurts. Yan ang lulusungin namin mamaya. Oh my God. Mas mataas pa nung kay Taris, di ba? Ay, bumaba na nga yan. Tingnan mo yung Oo, bumaba na. Tingnan nyo yung tubig ng... Supot nyo. So, stranded kami dito sa labas. Naghintay ng sasakyan. Ang mga bubok. Ay, mag-evacuate pala kami kasi nabaha dito sa lugar namin. Ay. Pwede ko kaya matawagan? Baha dito sa amin, guys. Para may wave. Ayan, may wave na naman, may wave. Masa kami. Yan. Gusto nyo magsalamin dito. There is the wave. Woo! Ah! Ay, mababasa lang ito. Dito lang muna. Saan nilalagay pag natanggal? Sinong maunang sasakay para lagay sana sa kwanto? Sa harap? Oh, ako na. Lagay ko. Mauna na kayo, mauna na. Sige na. Ay, oo. Naramdaman. Kasi sa bato yan tayo. Yung abaya mo tayo. Taas mo. Pakitaas, Joy. Yung abaya. Huwag kang gumalaw, te. Saan? Yung abaya ko. Wala lang. Wala. Huwag ka na magano kasi sa bato. Kaya nga, matatanggal ko lang din. Oo. Mahirapan ka pa magtanggal. Pa kayo. Kaya nga, tanggalin ko na. Hindi ka na. Yan. Wala eh. Balik ko na yan. Ilalagay dyan yung lutuan. Ano pang yung pagkain? Pwede pa sa ano? Nakadiro. Nakadiro. Oo, dito. Nabasa lang din. Walang pagkain. I put the herbs you gave.
naman hindi tarhina para. Siya na nasa ito. Wala nang ilalagay? Ang kasali-sali. Okay na? Pumasok na. Tanggalin naman natin. Ah. Kasi sa bato na yan. Kahit walang butas. Sa likod tayo. Ay ga, kakakuan dyan, ani. Ay ga. Ano tinapon? Yung plastic? Doon lang. Yung isa, hindi masyado napasok. Hindi na ako. Kasi doble pala sa'yo. Ay! Hoy! Te! Ay! Hoy! Te! Isa, hindi napasok. Kasi, ay, meron na sila sa harap na. Tatlo na? Oo. Harap na ako. Hello, sorry. Sige na, halika na. Kanina pa siya. Sama, sana tinapon. Hoy, ikaw na! Wait lang. ما في بعدين كده ايش مشكلة؟ ما في مشكلة كافيين شوي ايش هذا المشكلة؟ انا بعدين كده انقو انا بس ما في جسم ما في اوكي ده كمان طبعا Konti lang. Kasi ang lamig. Ay, ang lamig, ang init. Yan lang kasi wala ako. Ang kamalum kat, kada tarik. وين؟ Alam na niya. لا ما في مانو مانو Galing na siya dun eh. اليوم مانو كيف بنت Balong. جير كافي كان تايش ولا Mapigil-gil. موبايل ساكن ليش؟ انا معلوم Kaya, Sarado daw yung cellphone mo. ay wa, ano doon sa salana, nasakit. انا إلايس اوفيسر Mga minions pa, balik
yung mga experience mo dito, good and bad. Parang may kulang ah. Bago mag-swimming. Nakakangalay eh. Diyan, malalim doon sa mababaw daw ko. Bismillah. Malalim daw dyan, te. Marunong kang lumangon? Oo. Ano na yun? Sabon ko nasa loob. Doon ako sa loob na. Malamig! Malamig yung tubig yun. Mag-live ka daw. Malamig ba? Hindi. Pag nakakonta na, hindi na. Nasaan yung... Uy, hindi na siya malamig. Pag nagtagal ka. Well, Oo. sige na. Para makita ko yung size. Wait lang. Mag-shades baka makuha na ko. Woo! Bismillah! Ay! Ang ganda to! Malamig! Malamig? Halika na! Bumerang, bumerang, bumerang. Bumirang we! Ren! Katawan! You like that? Ayan, layo masyado. Diyan na. Baka matumbay. Sige. Kasa? One, Lakas ka, Troy! three, go! Lakas ka, Troy! Alamig! Ulit! Yung bulaklak mo na. Alamig! Matagal na nawawala. Bakit? Kasi nakaano ka! O sige, 1, 2, 3, head. Ang late naman niya! Sakit ko! Isa pa! Aray ko! Ganun tayo! Dana! 1, 2, 3! Dana! Nawawala yan! Hoy, mag-share ka! Mawawala yan! Wala! Ulitin nyo! Ano, tulo tayo? 1, 2, lamig! Okay, di na wala ka rin! Uy, matusok! Ate! Ayun tayo! Sige na lang! Wala pa tayong picture! Pero kung magpagalat ko. Feel my heart. Siyang! Nagkasya ng kamay. Taas mo pa mo. Dali lang to eh.
Hindi ko alam title. Aldi. Ah, sabihin! You're crying. Shoulder. Huwag mo na sabihin. Wala sa song. Wala sa... Give us time to sing. Yung ano. And I don't want the world to see me. 4 letters. 4 letters lang? I love you. 4 letters? 4 letters? 4 words. 4 letters, I promise to you. B.